gusto nyo ng mabilis at reliable na gawa, ito po, try nyo po yung Gold Cars. Ayan, so ayun guys, nandito tayo ulit sa Gold Cars. And for the second time, ibang location naman tayo. So nandito tayo ngayon sa Balibago, Angeles City. And I would like to introduce the owner. And siguro siya na rin yung magbigay ng introduction sa atin. Sir, congratulations po ulit. Thank you so much. Thanks so sa lahat po ng viewers ng Wherein Pampanga, yes, may Gold Cars na tayo dito sa Angeles City. Ayun. So tell us more about this, sir. Ano yung improvement natin dito? How do you compare it to our first branch po sa Guagua? Well, when it comes sa mga equipments, alos same lang naman ng mga equipments ang ginagamit natin. Ang kaibahan lang dito, na-upgrade lang yung mga lifter natin dito since may uso na po yung mga electric vehicle. Design yung mga lifters natin dito, yung mga nasa front na to para sa electric vehicle. As of now, we have 10 days para sa mga client na pupunta dito. And isa sa mga improvement din na nakita ko, sir, is your lounge. Oh yes, po. Grabe, para ako nasa lounge ng hotel, ganun ba? Oh, praise God. What do you want your customers to feel, sir? Unang-una, gusto namin habang naghihintay sila, makapagpahinga kayo dito, no? Makapagpahinga kayo ng maayos dito sa lounge natin. At the same time, alam nyo naman po yung Gold Cars pagdating sa transparency. Gusto namin nakikita ng client yung mga sasakyan nila habang ginagawa. May pre-coffee tayo. Brewed coffee po yung coffee natin dito sa mga bibisita. Ayan. Yung express lane po kasi, dinesign namin yan para sa mga kliyente natin na nagmamadali. For example, may lakad ka pa. Usually kasi sa PMS, ang ginagawa, checking brakes, bukod sa change oil, alignment, general check-up. Medyo matagal yun eh. Ang kaibahan ng Express, since change oil lang siya, plus 10 points check-up, mas mabilis na natatapos yung trabaho. So para to dun sa mga busy people, no? Nagmamadali, yes, yung mga busy. May kailangan nang gawin, pero kailangan na siyang ma-change oil. Ma-change oil yan. You're not paying para dun sa oras na paggawa, eh, no? Ang binabayaran po natin dito yung experience, yung expertise ng mga tao natin, which is kagaya naman sinasabi ko po sa vlog, yung mga tao natin dito most likely galing na ng abroad. Aside from that, experience, you have good quality, mga aparatos, mga equipments. What more can they ask? So, ayun guys, ikot tayo. Actually, nandito lang tayo sa lounge. Napakarami na nating napag-usapan at na-share sa inyo. We wanna tour you more sa lugar na to. I think this is another, kumbaga, quality facility para sa atin ng mga car owner. So, ayun, ikot tayo. Tara. Napakaganda po ng story niyo. Nagsimula po kayo ng buy and sell sa mga motor until nagkaroon po kayo ng mga opportunity na magkaroon ng 4 wheels up until sa mga naging ganito na, no? Almost, I mean, these are luxury cars. 2011, umuwi po ako galing abroad, no? Nagkaroon ng health issue, yes, operahan sa puso, and then sa biyaya ng Panginoon, na-overcome natin yon. 2012, nakapag-start po tayo na mag-buy and sell ng isang pirasong motor. Yes. Hanggang dun sa naging 2, naging 3, hanggang sa naging truck na motorcycle yung napaubos natin dito sa Pampanga. No? Promise naman ng Panginoon, no? Kahit ano man ang hawakan ng iyong kamay, pagpapalain. Tama po yan. Kaya galing sa sasakyan, lumipat tayo sa mga 4 wheels. The rest is history. The rest is history. Ngayon, ito. Grabe. Sir, pag-usapan natin yung mga available na units dito. So, ito po ay isang Ford Mustang GT 5.0, convertible po. SRP nito is nasa 2.898. Chevrolet Camaro RS po. 2.9 po yung price natin dyan. 7,000 lang ang tinakbo nito. Mileage, okay. Ito, 4.5 liters V8 engine. Wow. Premium. Toyota Land Cruiser Premium. LC. Ayan, meron tayong Montero, meron tayong Fortuner. Meron tayong Ford Territory. Wow, grabe, sir. Huwag mong limitahan ng Panginoon sa buhay mo. Wow. Yun ang isang masasabi ko. Maging masipag ka lang,
gumawa ng tama ayon sa kalooban ng Panginoon, wala namang imposible sa Diyos. Kung ano yung dinidesire ng puso mo, kayang-kayang ibigay yan ng Panginoon. Ito po, ang pinapangarap namin, kagaya ng sinabi ko, may mapuntahan yung mga Pilipino na reliable shop kagaya ng Gold Cars. Yes. At the same time, makapagbigay ng trabaho, mga Pilipino ang number one talaga. When it comes sa pagdating sa trabaho, pakikisama. Yes. Sir, lastly, sa mga car owners po natin na naghahanap ng ganitong klaseng, kumbaga, station, pangangalaga, mag-maintenance sa kanilang mga sasakyan, sir, ano pong masasabi natin sa kanila? Dito po kami sa Pulong Maragol. Actually, sir, Pulong Maragol, Angeles City, yung barangay natin, no? Every Monday po, ang open natin is 9 a.m. Kasi may Bible study tayo ng umaga, 9 a.m. to 5 tuwing Monday. And then pag Tuesday to Saturday naman po, 7:30 a.m. hanggang 6 p.m. po tayo. Kung gusto nyo ng mabilis at reliable na gawa, ito po, try nyo po yung Gold Cars. We're in Pampanga, maintaining your car. Do it with Gold Cars! All right, praise God!